Welcome back to our channel! Back! Maghanap muna ako ng bagong angle kasi I feel so skinny today. So, just for a change, magtatagalog po kami ngayon para sa kabutihan ng marami. He's so excited to go! So, meron kaming surprise sa inyo guys kung saan kami pupunta. It's Yeah. gonna be fun! We're gonna need it this summer! So, para sa pupuntahan namin ngayon, kailangan po natin ng cash. So, magyayabang po kami. Yung winidraw po ng asawa ko ay $500,000. Ang taba ng pitaka niya. Kasing taba ng chin ko. Double chin. Ganito. Okay lang yan. Talaga yan. Pwede sa hindi na pwede yan. Hindi yan contour ha. Cheekbone ko lang talaga yan. Hindi yan contour. Yeah, he's yawning. Okay. There. Sleeping time. Yan na. Sleep na siya. We're gonna see you there! Oh, and we are back! So, guys, just to let you guys know, parang may maraming changes po ang nangyari ngayong araw na to. First of all, pupunta sana kami sa KJ's. Yun talaga sana yung pupuntahan namin pero walang parking. Yung parking parang 10 kilometers away. Grabe ang parking. So, change location. Di ba, Bibi? So, yeah. Pupunta na lang kami sa Taste of Edmonton. Ngayon. So, pakita ko sa inyo. Ito po. Nandito muna kami sa parking para hindi kami mato. Kasi nakaka-phobia na yun. Nato na kami last time. So, we've learned our lesson. So, ngayon, nandito kami sa parkingan. Ganito pala yung mag-vlog. Parang hindi pa kasi ako sanay, no? May mga tao. Parang nahihiya ako ng konti. Such a nice day. Okay. $25 yung parking. Mura-mura! Okay yun! Pagkaon, 5. Grabe, mahal. Pero pwede ba? Okay lang ba kung mag-Bisaya din kami ng konti? Kasi mas parang mas grabe yung punchline ko pag Bisaya eh. So, kibawa mo mga $25 ang parking ni Mada. Wala siya ang parking na. Yung mga on the rate $2 lang. Saan lang tani. Niya sa init eh. Ay, muslan dyan taming init. Tanang tao karon ng gawas. I-translate ko lang. Lahat ng mga tao dito sa Edmonton lumabas. Kaya, kasi paminsan-minsan lang talaga yung init dito. Okay? Pakita ko sa inyo. Gutuman. Gini. I just wanna give a shout out to my sister-in-law. Ate! Sapot gyapon siya. Mama yun siya na umalang sapot. Boy, nindot lagi niya sa kyanan, boy. Check it out. Guys, check it out. Damn! Look at that! So cute! Welcome to the Taste of Edmonton, Alberta! Hi, welcome! Yee! Hi! Two tickets. Here you go. We got our tickets. So, kailangan ko ng ticket at pwede kang magbayad ng debit or credit card or cash. So, it's not too bad. So, ito po yun dito. Parang siyang food market, guys. Daming tao. Okay, let's check this out. Hey, no game will be complete. Hey, any lady with a pretty sundress is allowed to play our game. Let's go. Here you go. Everybody's out. Kasi ang ganda ng ating panahon ngayon.
Kakang. Hi. Woo. Just these ones though. Thank you. First order of So this. you also no, you thought about it for some. You gave it. But a townhome might be something. No, but all the townhomes that I've seen. Yeah. Next. They're Next. take Ooh, next stop. Barbecue ribs for ticket. Okay, taste test. Yan po pala ay ribs, yung kinakain niya ngayon. Ito Pastoria cake. Sarap. Wow! Ooh! How about me? Lami. Try it. So, this is cannoli. It's filled with custard cream. Giant center. Yum! Wala nagpagansi. Ah. Next will be pampa. Grabe, kanina pa kami nakatayo dito haba ng pila. Grabe yung pila. Next year talaga, maglagay kami dito ng foot spa. Dito sa gilid, magpo-foot spa kami dito. Ang dami. Nakapagod na kasi lahat ng tao. Oh. Ang dami. Pwede mag-foot spa dito sa gilid. Mahaba na talaga. Magpapaload siguro to sila. Wala na mga load yung mga ganyan eh. Naubos na yung load nila. Yes! Sabi ang pila, oh. Para lang kumuha ng clearance, no? Barangay clearance. Ganyan dito. Yan, tikman na natin. Ano ba yung verdict? Ay, wala na. Namatay na. Na natin eh. Wa magay ka doon. Oh my God! Okay, let's try the Helado Suave Sundae. So, this part is gonna be all sweets, desserts. So just pick one. I like this one. Oh, really? Yee-hee. There you go. Thanks. Shh. It's a coconut. There's a light in the bottom, they said. See? Yeah. Ay, mabalik ko kay kuha nga mong gipalit. Ang basta kuha nga kaon pa mi gutom pag nagway. Look at that smile. Nakakaon na. Yan kasi. Yan kasi. Ako gutom rin ako kanina pero kailangan positive vibes. No
kasi pag gutom, beast mode yan pag gutom. Eto na, parang napapagod na ako. Makikialam muna ako ng mga tao ha. Kanina kasi may tao sa likod ko. Sabi niya, may kasama siyang bata. Sabi niya, what do you want? Sabi na bata, I want chocolate. Oh, you want chocolate? Oh. Say more, Jiranding. Oh, that's him. This dude. So cool. What? Yeah. Hi. Cute. Iba pa rin pag magbayad ka, oh. How about me? Hey, good boy. Cute. You enjoy. Yeah. Hi. Woo, cute. East chicken, patty patty. Init pala. Customer na mo, natog na. Pansit. Sabi ko lang na Iba ka ba mo? Kani mong video. Makita ki mo nga ni kaon ko. Igo ra gyud ko mo tilaw. Siya ra gyud nabusog. Siya ra nabusog. Butom ki ko gyud. Giilad ko niya sa vlog ba nga. Tilawi niya human man nanan niya tanan no. Camera. Nagpadungog-dungog na ko agi pugog yataga. Bukog na lang. Hi guys, so that's it for our vlog today here at the Chase of Edmonton 2019. Sana nag-enjoy kayo. Then again, don't forget to have a great day guys. See you next vlog. There's our Bobby. Pakpakan ni.